Hello guys! Welcome back to my YouTube channel! At ngayon po, ipagluluto ko po kayo ng gulay dahil meron po akong gulay sa rep. Katulad ko rin po ba kayo ngayon na may mga gulay sa rep, kaya lang kahit gusto po nating gumawa ng isang recipe na gulay, hindi po tayo, sa isip po natin hindi po tayo makabuo kasi kahit may gulay tayo sa rep, ay kulang-kulang naman para mabuo natin ang isang recipe na gusto nating lutuin. Mga kaibigan, para sa akin po, hindi po totoo yan. Kaya-kaya po natin yan, tayong mga Pinoy, mga Pilipina, madidiskarte po tayo lalo na pagdating sa pagkain. Halimbawa po, sitaw na lang ang nasa ref natin. Pwede natin yung gawing adobo o kaya ginisa. Di po ba? Sa rep ko po kasi ngayon ay mayroon akong kalabasa, sitaw, alokbate at saka kabuti. Iniisip ko po ngayon kung ano ang pwede kong lutuin doon. Kaya naisip ko po nalagyan siya ng boneless bagoong. Yung po bang tinatawag na halubaybay. So ang kalalabasan po nun ay dinengdeng. Although hindi naman po siya kumpleto kasi kulang-kulang nga po ang gulay niya. Pero diba sabi ko nga po pwedeng diskartehan. Pwede na rin po yun maging dinengdeng at masarap na rin po yun. So samahan nyo naman po ako para magluto tayo ng dinengdeng. Okay? So guys, ito na po yung mga gulay na nakuha ko sa ref ko. Although hindi po siya kumpleto, pero kaya po nating gawan niya ng paraan. Makakapagluto po tayo ng isang masarap na ulam. Nalinisan ko na rin po sila. Kaya ito na po ang mga gulay! Alokbati, kalabasa, kabute, sitaw, kamatis, sibuyas, and bawang at pansahog. And presenting, boneless bagoong, ang magpapasarap ng ating gulay! Okay guys, nandito na po tayo sa ating kawali at magic sandok. Ngayon po, lagyan na po natin siya ng tubig. Ayan po. Tapos, ilagay na po natin ang mga sangkap niya. Ang kamatis, sibuyas, at bawang. Isunod na rin po natin ang paglalagay ng boneless bagoong. Ang seasoning, ilagay na rin po natin siya para lalo po siyang sumarap. Pagkalagay po natin ng mga sangkap, takpan po natin siya at hintayin po natin siyang kumulo. Ayan mga kaibigan, kumukulo na. Tignan po natin. Wow! Pagkatapos po niyan, ilagay na po natin ang pinakamatigas, ang kalabasa. Unahin po natin ito. Pagkatapos niyan, isunod na rin po natin ang sitaw. Pagkatapos naman ng sitaw, ang kabute. Ihuhuli po natin ang alokbati kasi madali lang naman pong maluto yun. So ngayon, ilagay na po natin ang ilang sangkap niya. Ang sahog niya, ang konting karne na natira ko pa po nung bagong taon. Takpan po ulit natin at hantayin kumulo. Ayan po guys, kumukulo na. Ayan, wow! It's time na po para ilagay na po natin ang dahon ng alokbati. Napakasarap po pala ng dahon na ito. Dati-dati ayoko, pero nung natikman ko, nagustuhan ko na po siya. Guys, lalagyan ko po siya nito chicharon baboy. Kasi sayang naman po kung hindi ko siya isasahog, ilalagay. Tira ko pa rin po ito sa handa ko nung sinalubong po natin ang bagong taon. So optional naman po yan. Pwede kayong maglagay, pwede pong hindi. Ayan. Tapos hahalo-haloin po natin yan. Meron po talagang sabaw yan pero hindi ganun karami. Kasi po dinengdeng po ang ginawa kong recipe ngayon. Pinagsama-sama ko po ang mga natirang gulay para naman po hindi siya masayang. A few moments later. Wow, ang init! Oh guys, eto na po yung masarap na gulay na niluto ko. Yung nakita ko sa ref ko na halos hindi ko alam kung anong gagawin kong luto. So, pinagsama-sama ko po siya para hindi siya masayang at inisip ko kung anong recipe ang pwede kong gawin. So, naisip ko siya na gawin siyang dinengdeng. Kaya siya tinawag na dinengdeng. Kita nyo po, masabaw o. Nilagyan ko siya ng boneless bagoong. So, parang pagkain po ito ng mga Ilocano, di ho ba? So, napakasarap po niya. O mga bata, kakain po tayo ngayon ng gulay ha. Dahil ang gulay ay nakakalakas ng ating pangangatawan at pampahaba ng buhay. So,
mga kapwa ko, mga nanay, wag po tayong magsasayang ng gulay kung meron po tayong gulay sa rep at sa tingin natin ay hindi po natin alam kung ano ang gagawin natin dyan dahil kulang-kulang po sa mga pangrekado. So mag-isip po tayo ng pwede nating gawin para maging kapaki-pakinabang po siya. So ano pa po hinihintay natin? Kakain po ulit tayo! So tara, let's na po!